Ohayo ginayo, istoryaan kayo man. I-share ko ato'y message mi kini Kabsat Florence Sims. Ito'y Ohayo ginayo. In message na kaya messenger. Kasi ito'y okay ni nana. Naggapo kami ni work tatay Kabsat. Kahit ka talaga nga makita personal. Hehehe. Yun na. May ito no, summer. Tano ko malimtang bungbungkal da jay garden ko ay. Aman, tanda ng ka 50 pesos lang Korean nagtandanan basta mapurwa ka nakitibunga na. Oreg malmalumak agbungkal basta agtubo ken agtuloy nga agtubo di imula ta. Imot amon ti panamiditan work sister data inti kwa ngay 27 buro nga kwa naimas nga kape dita inti ayan nyo asidog dita Walmart digiti kanawin mi nga papapanan dita inti 7 bro pay amo ata 7 bro sige baga man kin lang ikaw talaga tuwing kailan kayo papandito ni work ya kikinita tayo malang dita 7 bro okay na kasalamat 7 sis. Every Tuesday kami nga umay tantino work ta 27 bro adati double points da. Gamin no makasanga pulo ka nga kape adati free nga coffee nga maysa. Tas mat no every Tuesday ka nga gumatang double points tagi kwam dayjay kape mga gatangam so nga every Tuesday data kami tas Sunday. So nga numayra na nga data kami kayat ka nga i-chat nga baka hangka mga online dito yung account mo Kabsat. So nga ipakpakaw na ako natan no talaga nga kayat ka nga makita iti personal Kabsat. Na baybayagan maminano da ka pa nga maminano pa nga bagbaga digiti ka bagyak nga kuna da ka baka mamit mo dita ni Ohayo kininayo kuna na ka kuna magka asitog kanyami angim na di kami magsinarak iti lubong may kuna mat kasla ka mo na bartik nagsasao. Agil ili ka kang dingdingig data boses mo mayat kaya tak. Nakapagay kang samat. Wino na bartik ka pa ata 7 bro. Ay Kabsat dati boses ko kay talaga kastuinan since birth ngem anak nga agsasat talaga nga kwa boses tinabartak ngem anak nga agsasat dik pay amura man nati arak. Kasla na nagdingdingig ti radyo nga ni mang gustay. I know, kinina na i-vlog ko na sa ato ang boses mo. Mayat nga i-vlog ato yung boses mo. Okay, nina, nakasla ka lang mo ni mang gusting drama nga. Bueno, ni Mambiano. Ay ko mabalin mo lata nga i-vlog mo Kabsat. That's the second. Makamo kamutan nga mang editan. Anak nga agulak. Takatawam Kabsat ti pakaalekak nga talaga. Deal. Kaya mo kita ta ang ilibre na ka ti kape okay na awan budget ko ti kape. Ay Kabsatan ka di nga mabaling nga agkita ta uray awan libre. Ay iti importante ket agkita ta iti matakin mata. Talang ti kayat ko itata. Ay Kabsat uray awan ti libre kape. Basta makita ka ay Kabsat. Ay okay ni nana. Ay nagsakit ti tiyan ko nga gililik ng dingdingig ta boses mo talaga.
Oh, sige, umay kalati nga dalayan, tapakaping kalatan. Kini na, panak pa yung gastos ni Jai. 7 bros, okay na. Umay katingin balayan. Tuno Domingo, tapakaping ka, ori. Maimpat ka kape. Dito yung balay ka, libre. Limited nga kape. Gusto ko na. Maan kan agastos si J7 bro. Kata gundaway tuno Domingo nga ko na basta lakit di awan trabaho nila kay kao. Umayak nga umay. Umay ka pasyaran di tati balayaw. Basta ipasangom tabarako nga kape. Oray ang malmalem ta nga ang kape. Takitan taman mo sino ti agtibok-tibok ti puso na ay puso na una kuma. Kapabuting mo databusis mo. Okay, Nina. Mangbubuting mo databusis mo. Sapay, agbirok ka pa'y barako. Okay, awan barako. Okay, Nina. Sa ano ngayon kapsat no agkita ta? Boses pa'y lang mabutang kan. Sa ano nga tano nakita iti personal, mas kawat butang pa iti itsurak ngem ti boses ko. Amam ti kabuting ka, no, kita ta, no, atag pagpagga ako nga, makita mo na ito idulduling ko nga gilagid ko, okay, dan. Ay, kapsat bay am tagilagid. Ay, ang ko nga kabutang tagilagid. Tatagilagid. Gilagid mo lata. Ay, nagsakit siyang kun kapsat. Impabuyak kinilagay ko ti video yung kinlagay mo. Ay, apo, matay ti nilagay ka. Paraman mo. Umay kayo rumamana, nagimaseng mayang.